Alright mga brad, good morning po sa lahat mga brad. Welcome po sa ating channel, PAPBRADWORX. Ako po ay si Bill. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ay mag-subscribe na po kayo mga brad. At i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa ating mga bagong video. At sa mga nakapag-subscribe na po, maraming salamat po sa inyong lahat mga brad. So mga brad, gusto ko lang i-share sa inyo yung ating bagong restoration o ating bagong project. Yung mga nakaraang buwan mga brad, nakabili tayo ng dalawang motor sa halaga lang po ng 2,000, 2K lang mga brad. Ang dalawang motor po na ito mga brad ay Yamaha STX125 at bajaj CT100. So mga brad, ito po ang i-restore natin ngayon, o ang ating bagong project ay Yamaha STX125. At ibalak po natin ito mga brad, i-convert sa Classic Scrambler. So mga brad, simulan na po natin yung ating pagre-restore. Magbabalik po tayo mga brad.
na STX125. So mag-comment lang kayo mga brad, ano, kung nagustuhan nyo yung pagre-restore natin, pag-aayos ng Yamaha STX125. So yan lang po mga brad. See you ulit sa ating next video. Alright.